Lane, paliguan mo si Oreo. Arya! Oreo! Ayan, paliguan ko mga kabayan si Oreo bago kami umalis. Arya! Para mabango. Bili! Dito ka Bili, ikaw ang sunod. Oreo! Arya! Oreo! Punto na si Oreo! Oreo, sit ka dyan, maliligo ka. Oreo! Sit ka dyan, maliligo ka. Yan. So mga kabayan, una muna to. Tayo na. Yan, sain mo muna. Malagyan ang mata niya. Yan, yung pinapaligo namin din mga kabayan ay halo yan ng pangpatay ng mga pulgas. Malagyan ang tainga niya. Oh, wag aalis dyan Oreo ha. Ang dumi-dumi mo kasi ang nagulong ka nga ng gulong. Sit lang. Oreo, sit lang. Baba na yan, pamanok. Pamanok. Sa ulo, lagyan mo sa ulo. Sa may bibig. Para mabango. Nagtawa ka na eh. Paray ka mo. Para mabango si Oreo. Kasama natin sa sasakyan, mabaho. Nga Oreo, mabaho ka Oreo. Tapos panay pang damba mo. Hindi na yata natututbrasan yan si Oreo. Oreo, hindi ka na natututbrasan Oreo. Sa mga pagitan ng mga paa niya. Yan, malapit na kaming umalis mga kabayan. Natali na lang na Edmar yung mga karga namin. Ayan. Hello. Uwi na kami Bicol kabayan. Excited na ako. Excited na daw yung anak mga kabayan sa pag-uwi ng Bicol. Yan, ito yung mga damit namin. Naka-plastic yan tapos linagay sa sako para pag tinalian hindi sira. Yan, naglagay kami dito ng 2 patong na tubular. Tapos pupunta doon yung tali para yung mga gamit hindi umusog dito. Kasi si Edmar dito upo. Pero pagdaan namin ng expressway, sa loob muna sila. Yan, mas gusto kasi nila dito sa labas. Yan, paalis na kami mga kabayan. Yan, medyo matagal-tagal kami makakabalik dito. Yan, ito yung mga ibang gamit ko nandito na lang sa sala. Ayan. Yung tistisa rin yung makina. Yan, dito halos wala nang tira. Ayan. Di bali ang magtitingin-tingin na lang dito yung kapatid ni Mrs. Yan, dito naman halos wala na rin. Yan, bali babalikan ko na lang mga kabayan yung ibang mga gamit dito. Yan, ito naman yung pang gym ng anak ko, nandito na lang. Yan. Hindi ko na mga kabayan natapos tong kisame dito sa kusina. Yan. Yan, pero yung materialis niyan mga kabayan, kumpleto na lahat yan. Yan. Pati yung mga PVC. Mayroon na sanang PVC ito dito. Yan, pero biglaan mga kabayan yung uwi ko ng Bicol. Yan, di bali doon muna kami titira. Tara. Yan, medyo nakakalungkot mga kabayan dahil matagal din akong tumira dito, halos 15 years. Kasi yung panganay ko 15 years old na. Yan, magandang umaga mga kabayan. Yan, papasok na kami ng bitukang manok, yung tawag dito sa amin. Hindi ko na mga kabayan na videohan kagabi kasi madilim na. Ay, malapit. Hindi tayo loaded. Grabing tarik dito mga kabayan. Pero kaya naman.
Kargado kami. Tanaw. Muntik pa akong mabitin mga kabayan. Akala ko tama sa bato. Tarik. Yan, stop over muna kami mga kabayan. Yan po na kasi ngayon. Mag alas 7:30 na. Oreo. Naiwan yung tali ni Oreo. Buti may nagsobra kaming panali dito. Oh. Ang laki ng kwintas ni Oreo. Oh. Oreo, ang laki ng kwintas ng Oreo. Yan, tinali namin mga kabayan, baka tumakbo sa kalsada masagasaan. Koko. Yan, si Coco naman ito. Coco. Yan, daming guhit ng kuko niya, oh. Pumapalag. Si Loming naman mga kabayan, tahimik lang yan, ah. Loming. Ayan, nahihilo siguro siya kaya ayaw pang kumain. Ayan, pero si Jumong. Ayan si Jumong mga kabayan, oh. Oh. Galing ni Jumong, oh. Ayan mga kabayan si Jumong, oh. Yan ang ulam namin mga kabayan, adobong baboy, ayan. Tapos manok, atay at balong-balunan. Ayan. Ano Mar, nahilo ka ba Mar? Nahilo ako sa puyat. Nauhaw si Oreo. Yan, kain tayo mga kabayan. Kay intiro Maro. Hindi man na baganda babae. Sige sana. Ha? Hindi man na babae. Sige sana magpunat. Yan, pasok na kami mga kabayan ng Camarinesor, Dait, Legazpi. Maganda ang bakit. Pamaw. Yan, dito na ako ngayon mga kabayan sa BMC, Bicol Medical Center mga kabayan, kung saan naka-confine yung tatay ko. Yan, ito mga kabayan yung dahilan kung bakit biglaan yung uwi ko. Yan, hinihintay ko na lang mga kabayan yung bantay sa taas para ako naman yung makapasok kasi yan, kailangan isang bantay lang. Yan, ito pala mga kabayan si Jiking. Yan, nakapasok na ako dito ngayon sa loob mga kabayan. Napakasakit mga kabayan sa pakiramdam na makita mo yung tatay mo na nasa ganong kalagayan.
Ayan, dito na ako sa labas. Papunta muna ako ng barangay namin sa Tinambak. Yan, ihahatid ko muna yung mga gamit ko kasi punong-puno yung pick up. Tapos susunduin ko rin si Manoy Bob kasi para makita niya rin si Papa. Yan, di bali ngayon, diretso na kami ng Tinambak. Yan, so baka muna yung mga gamit ko doon. Sunod balik agad, diretso balik, kinaumagahan.